guys! Welcome back to my channel. So, ngayong araw, off day natin at may gagawin, ang ginawa natin is naglinis tayo ng ating kwarto. Ayan guys, malinis na yung kwarto. Tsaka yung may dumating na box guys, yung in-order natin na sapatos sa Shopee. Kasi inutusan ako ng sa kong kasama na mag-order ng sapatos kasi daw wala na siyang sapatos na may susuot sa trabaho. So, nag-order ako ngayon. In-order ko siya nung kailan ba? Friday. So, ngayon is Monday na, dumating na siya. Bilis lang. 3 days lang dumating na siya. Ito yung itsura ng kwarto ko guys. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Siya lang siya kalit guys. Tapos dito hallway yan, doon kainan namin, tsaka yung dito may dalawang kwarto sa kabila sa Indonesian, tsaka yung sa kabila sa Cambodian. Wala na yung pusa ko dito, nasa ba si Ilay? Tulog na siguro yun. So ngayon guys, yung gagawin natin is mag-unboxing tayo ng in-order ko na sapatos. Actually, 3 siya guys. So, start na natin. Buksan. Ayan siya. Ayan siya guys. Kita ba? So, buksan na natin siya. Buksan natin guys. Ayan. Buksan na natin. Ito na ba yung gunting? Galit 3 siya guys. Ayan, meron siyang 3 boxes sa dalawa, tsaka 3. Ayan. Ito kasi yung in-order ng kasama ko, ay, ang ganda siya guys, maganda. Ito yung sa akin, yung kulay green. Ayan. Ay, ang mura lang nito guys. Oh, ang ganda. Actually, nasa ano lang siya guys, nasa 18 ringgit something. Pag 18 ringgit something, magkano na yun sa peso? Convert natin, 18 ringgit something. Magkano ba? Isang piraso. 18 ringgit 50 cents ata yun eh. 18 ringgit 50 cents times masakit, lagyan na lang natin is 11. Lagay na lang natin nasa 220 siya guys. Ayan siya oh. Ganda. Ayan. Ito yung sa akin, size 36. Kulay niya. Ayan o. Ganda siya guys. Ayan, maganda. O diba? Ganda niya siya guys. Sapatos pang ano to, pang trabaho. Ayan. Ito yung isa, color green siya. And then another one is yung color black. Ay, ang ganda niya. Ang ganda. Ba't wala siyang ano? Siya na yung ano nito. So, dito, meron siyang tali. Ayan guys, oh, ang ganda siya guys. As in, maganda siya. Ayan o. Ayan, ang ganda niya guys. O, diba? Ito, size 40 to, para sa sa kasama ko. Yan, dalawa yung sa kanya, size 40. Size 40. Kita ba? Yung sa akin, size 36. Ayan, dalawa siya. In-order natin so sa Shopee. So, ganyan. Isa. Tsaka isang box pa, guys. Ayan, kulay black. Actually, dapat kasi green to eh. Kaya nung naano na.
na-deliver niya na. Kaya all black lahat. Ganyan siya. Maganda siya guys. Maganda. Yan. Very nice. It's 18 ringgit and 50 cents per piece. Yan. So, ito na yung actually, dumating siya 3 days lang siya guys. 3 days, Saturday, Sunday, ngayon Monday. 3 days lang siya. Kasi Friday ko siya in-order. Oh, ang bilis. Ang ganda ng ano nito. Yung supplier niya is House is the NBHD. Ayan. Galing siya sa Penang. Penang siya guys. So, thank you Shopee. Order tayo ulit na to guys. Para naman sa iba natin kasama. Okay? So, thank you for watching. Ngayon, wala naman akong gagawin kasi off day ko nga. Magre-relax. Tapos mamaya, magluluto ng dessert na pinanood ko dun sa Facebook. Kagayahin ko kung kaya kong gawin. Ganun. So, thank you for watching. Sana parati kayong mag-subscribe. Tapos, click the notification bell para updated kayo parati sa aking bagong mga uploads. Thank you! Keep safe everyone!